A few moments later. So yun mga iba din, no? Magandang hapon sa inyong lahat. So, for today's vlog, punta kami ng ano. Saan ba natin? Tarlac Balingit. Alam mo ba yan? Ha? Alam mo yung Balingit? Punta kami ng ano, Tarlac. Alas 12 na. Nandito pa lang kami sa Idlex. Pag di nahabol, malamang mga rati na naman ito ng lap. Ng lapok maya. Oh, sa Pangasinan, marati kami tote ng lamok doon Hindi pa yung isa sila. Buti pa yung isa, ang sarap ng tulog sa bahay nila, umuwi. Nagtawag pa, bibili daw siya ng manok. Wala namang manok pagdating kahit balahibo. Tragis. So, yun mga kapatid, no? Mamaya tin ko lang kayo. Nakos kayo makarating ng Tarlac. Nasa Inlex pa kami. Inlex. Dito pa lang kami sa Balagtas. Balagtas, Bulacan. Dito kami ng Kalahati. Shout out kay Kapana, bakit hindi ka pumasok? Tapos kay Mang Tutoy, bakit hindi ka rin pumasok? Shout out sa inyong dalawa. Shout out sa pinakagwapong driver namin ngayon. Ay, yung mga nagka-shoutout pala sa akin, pasensya na kayo, hindi ko kayo na-shoutout na. Kasi sa isa kasi, hindi ko na pinupuntahan yung mga nagpo-comment. Hindi ko na nila-isa-isa kasi hindi niya ako trabaho. Kaya, yung nagpa-shoutout, pasensya na kayo. Hindi natin na-shoutout. Shout out pala sa idol nyo, si Longlong Kalbo. Mga kabro natin, PTP driver. Ilang minutes na? Mag 10 minutes, sabi ka sa akin. Mag 10 minutes ano? Patayin ko. Ito na naman ulit. Sarita. Shout out pala sa driver. Cody. Nandiyan kami mga idol.
RD Travel Vlogs. Anong masasabi mo sa vlog na to? Masasabi ko lang, sobrang init. 10 minutes na. Anong masasabi mo? Pagpala. A few moments later. Yung mga badan, dito na kami sa Citix. Tapos kami sa Ontario. Pakita ko sa inyo. Welcome to Aripaydi. So guys, pasok na po tayo ng T-Flex. Ilan kaya ang balance natin? Piso. Grabing balance, piso. Shoutout kay Walking Ronald. Piso ang balance. Tawag niya na kaya. Parang marunong ba? Everybody shake it, baby. Wala ko, 1,000.
ba dito? Medyo malayo. Yung customer na gawa na Starlock. Yung malaki. Siguro mga kalahating oras patakbo. Bigay si Buddy. Sige, Buddy. May mga nagbibinta dito ng Tokyo. tuk ng pugo, men. Oh, dia quick. Ha? Quick. Orange. Lugar ng pugo. Quick ang tawag dun kasi may orange. Itlog, pero quick. Ilan ba? Ang laman nun, ano? Quick. Tuk din ng pugo. Hindi Itlog lang, walang pugo. Ang lalaki Ang lalaki yun hindi naman itlog pugo yun Ilang minuto? Mga ilang minuto kaya? Yo. Ito. Ilan minuto naman dyan? 5. 10 ulit. Ha? 7? Uy, ano to? Cancel mo. Tayo muna. Ha?